Hello mga ka-Team ArVes, ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. Hello mga ka-Team ArVes, today is day 60 na ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa paso. So ayun mga guys, malapit na mag-bloom ang ating sunflower at sa mga hindi pa po nakaka-join sa ating pag-giveaway promo ng Team ArVes channel, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join. At pwede rin i-click yung link doon sa description box. So tara, let's go! Hello mga ka-Team ArVes, today is day 60 na ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa paso. At kung makikita nyo yung ating sunflower, ayan. See, halfway blooming na siya. So hihintayin na lang natin yung mga petals na lumabas kasi yung parte dito sa may bandang kanan ay medyo hindi pa bumubuka. So hindi pa niya maibuka lahat. So hindi sabay-sabay ang kanyang pagbuka. So sa tingin ko abutin to ng mga 3 days bago siya mag full bloom na mailabas lahat ng mga yellow petals niya. Okay? So sa mga hindi pa po nakaka-join, mag-join na po dahil malapit nang mamukadkad itong ating sunflower at manalo kayo sa ating pag-giveaway dito sa ating sunflower series. So ayan mga guys, ngayong araw na to wala tayong gagawin kasi nakapagdilig na ako kahapon. Dahil ang sunflower natin lalo na pag mainit, matakaw siya sa tubig. At kahapon nag-apply tayo ng fungicide, yung Dithane M45. At nag-pruning na rin tayo. At regarding naman po sa ating fungus attack na downy mildew, ay nakontrol natin siya. Once na na-damage na yung dahon, hindi na po ito mababago. Kundi ang solusyon na lang po dyan ay i-prune na lang po siya. So actually, pruning lang po talaga ang solusyon pag may mga damages na doon sa mga dahon. So talagang hindi na po yan naaayos o naku-cure. So ayan mga guys, that's it for today at inaanyayahan ko po kayo na mag-join sa ating pag-giveaway promo dahil talagang malapit na mag-full bloom itong ating sunflower. So si Kuya Aaron po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagsubaybay nyo sa ating sunflower series. And I hope talaga na marami kayong natutunan sa series na ito, lalong-lalo na sa pagtatanim ng sunflower, okay? So ayan mga guys, magkita-kits ulit tayo bukas and hope to see you on our next vlog.